sa SM, pag nandun, akala ko pag hindi pumunta tayo sa Deco muna. Punta mo na sa Deca Homes. Tapos, kids na. Ha? Inalian mo. Malapit na tayo sa Deca. Tingnan mo guys, nandito na. Ano, yung tandaan ko guys, may castle. Malapit na tayo sa Deca. May nilamin yung Ganun ka ba dyan? Hindi nga ako maliit. Alika rito! Be! Ano ba sabi mo? Lay! Halika muna. Dami naman yan. Lagay mo muna dito. Legal. Dami yan.
Yan, konti lang tao, di ba? Di ba sa Quantum? Ayan, oo.